Tahimik ang mag-asawang sina Bianca at Francis habang nasa loob sila ng sasakyan at pauwi sa kanilang bahay. Labis na lungkot ang nararamdaman ni Bianca matapos ibalita sa kanila ng doktor na kakarampot na lang ang posibilidad na siya ay magdalang tao. Nasa 8 taon na rin na nagsasama ang mag-asawa pero hindi pa rin sila nabibiyayaan ng anak. Napatingin si Bianca sa kanyang asawa at seryoso lang itong nagmamaneho. Napasandal si Bianca at isang malalim na buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Nang makarating sila sa bahay, ay agad nang bumaba si Francis ng kotse at pumasok na sa loob ng bahay. Naiwan naman si Bianca sa kotse at sinundan lang ng tingin ang kanyang asawa. Hanggang sa napatigil si Bianca nang makita niya ang isang pambabaeng sandals na nasa ilalim ng kanyang kinauupuan. Hindi siya ang nagmamay-ari nito kaya binalik niya ito sa kanina nitong kinalalagyan. Sa pagpasok ni Bianca sa loob ng bahay, ay agad siyang nagtungo sa kusina para maghanda na ng hapunan nilang mag-asawa. Habang nagluluto siya ay napatigil siya nang makita niyang nakabihis pang alis ang asawa niyang si Francis. Tinanong ito ni Bianca, "Han, aalis ka? Pang dalawang tao pa naman itong niluluto ko." Humarap naman sa salamin si Francis at inayos ang kanyang buhok. "Pinatawag ako ng boss ko. Malaking kliyente ang kikitain namin sa Bataan. Siguro 1 linggo kami doon." Seryoso naman na nakatingin si Bianca sa kanyang asawa hanggang sa nagpaalam na nga si Francis. "Han, sige na. Aalis na ako. Baka hinihintay na ako ng boss ko." Dala ang isang bag ay lumakad palabas ng bahay si Francis. Lumabas din ng bahay si Bianca at napabuntong hininga siya habang nakatanaw sa papalayong kotse ng kanyang asawa. Isang engineer si Francis at siya ang nagtatrabaho para sa kanilang mag-asawa. Dati namang elementary teacher si Bianca pero tumigil na ito sa pagtuturo dahil yon ang gusto ni Francis. Sa muling pagpasok ni Bianca sa loob ng bahay ay tinuloy na niya ang kanyang pagluluto. Ramdam niya ang matinding kalungkutan dahil alam niya na ilang araw na naman siyang magiging mag-isa doon sa bahay. Dahil nga sa halos walang kakayahan si Bianca na mabigyan ng anak si Francis, ay unti-unting nagbago ang pakikitungo sa kanya nito. Ramdam ni Bianca ang malamig na trato sa kanya ng kanyang asawa sa tuwing sila ay magkasama. Bukod doon ay marami na ring naririnig si Bianca mula sa mga kaibigan na may ibang babae nga ang kanyang asawa. Gusto niyang magalit. Gusto niyang kumprontahin si Francis. Pero hindi niya magawa dahil natatakot siya na tuluyan siyang iwanan nito. Kaya handa siyang magbulag-bulagan at magbingi-bingihan para lang hindi mawala sa kanya ang mahal niyang asawa. Bago matulog si Bianca ay nakausap niya pa sa phone ang kanyang nanay na nasa probinsya. "Ma, huwag niyo na po akong masyadong alalahanin. Maayos naman po ako dito eh." Hanggang sa narinig ni Bianca ang boses ng kanyang kuya Chris na nasa kabilang linya. "Bianca, alam namin ang lahat ng kalokohan ng asawa mo. Bakit hinahayaan mong niloloko ka niya? Pwede bang umuwi ka na lang dito sa probinsya at iwanan mo na yung tarantado mong asawa? Dito ka na magtrabaho. Maayos naman ang buhay natin dito, di ba? Hindi mo na kailangan ipagsiksikan ang sarili mo sa kanya." Madalas na ganoon ang mga salita na naririnig niya mula sa nakatatanda niyang kapatid, ang kanyang kuya Chris na tinuring siyang isang prinsesa mula noong bata pa siya. Naramdaman ni Bianca ang pagdaloy ng kanyang mga luha matapos ang sinabi ng kanyang kuya. Huminga ng malalim si Bianca at hindi niya pinahalatang umiiyak siya. "Kuya, gusto ko lang naman bigyan ng benefit of the doubt ang asawa ko. Hanggang ngayon, wala naman kasing nakakapagpatunay na may babae nga talaga siya." Bago pa tumindi ang pag-iyak ni Bianca ay minabuti niyang magpaalam na. Habang nakahiga siya sa kama ay nakatingala siya sa kisame. Doon ay naisip niya ang isang malaking kakulangan kung bakit naging ganon kalamig ang pagsasama nila ni Francis. Ito ay ang pagkakaroon nila ng anak. Anak na bunga ng kanilang pagmamahalan. Para kay Bianca ay alam niyang iyon lang ang natatanging paraan para bumalik sa dating matamis ang kanilang pagsasama. Ang bagay na yon ang paulit-ulit niyang pinagdarasal at hindi siya nawawala ng pag-asa na mabibigay yon sa kanilang mag-asawa. Alauna ng madaling araw ay mahimbing na ang tulog ni Bianca.
Nasanay naman na siyang mag-isa doon sa bahay nilang mag-asawa dahil madalas nga nawala doon si Francis. Hanggang sa naalimpungatan siya nang makarinig siya ng mga mahinang yabag ng paa mula sa baba ng kanilang bahay. Nakaramdam ng pangamba si Bianca dahil bigla niyang naalala na naiwan niyang bukas ang bintana doon banda sa kusina. Tahimik na bumangon si Bianca at kumuha ng isang matigas na bagay. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib nang lumabas siya sa kwarto at bumaba sa unang palapag ng bahay. Madilim doon at nahirapan siyang maaninag kung may tao man ang naroon. Hanggang sa nakita niya ang isang tila binatilyo na nagbubukas ng cabinet nila sa sala. Mabilis na nagtago si Bianca sa likod ng isang sofa. Matapos makuha ng naturang magnanakaw ang mga mamahaling gamit doon sa cabinet, ay lalabas na sana siya ng bahay nang biglang bumukas ang ilaw. Napako ito sa kanyang kinatatayuan. Sa paglingon niya sa kanyang likuran, ay nakita niya ang isang babae at agad siyang hinampas nito ng isang matigas na bagay at doon ay mabilis siyang nawalan ng malay. Nakaupo si Bianca sa sofa habang nakatingin sa binatang magnanakaw. Nagawa itong iposas ni Bianca sa bintana doon sa sala habang wala itong malay. May dugo pa sa bandang kaliwang mata nito buhat ng pagkakahampas dito ni Bianca ng matigas na bagay. Minuto lang ang lumipas ay nagising na ito. Napatingin sa kanya ang binata ng seryoso at halatang nangungusap ito. Huminga ng malalim si Bianca at tumayo siya palapit dito. Bakit mo ako ninanakawan? Kilala kita. Diba ikaw yung apo ng lola na nagtitinda ng prutas doon banda sa palengke? Bahagyang napayuko ang binata hanggang sa umiyak ito. Sorry po ma'am. Hindi ko naman po gustong nakawan kayo. Patawarin niyo po ako. Napapailing naman si Bianca. Tumawag na ako ng pulis at siguradong papunta na sila dito para damputin ka. Lalo pang umiyak ang binata. Pakiusap po. Huwag niyo po akong ipakulong. Hindi ko naman po talaga gustong nakawan kayo. Kailangan lang po namin ang pera ng lola ko. Ate, nagmamakaawa po ako. Huwag niyo po akong ipadampot sa mga pulis. Sumagot naman si Bianca. Hindi ko pwedeng palagpasin ang ginawa mo. Kasi oras ng pinakawalan kita, siguradong uulitin mo lang din sa ibang ginawa mong pagnanakaw dito sa bahay ko. Hindi naman tumigil sa pag-iyak ang magnanakaw. Nangangako po ako, hindi ko na po uulitin. Huwag niyo lang po akong ipakulong. Napabuntong hininga si Bianca at tinalikuran ang binata. Doon sa bintana ay saglit na sinilip niya kung dumating na ba ang mga pulis na kanyang tinawagan. Sa sandaling iyon ay talagang desidido si Bianca na ipadampot sa otoridad ang binatang nangahas na pumasok sa kanilang bahay. Habang naghihintay sa mga pulis si Bianca, ay tinawagan niya ang asawa niyang si Francis. Binalita niya dito ang nangyari. Ramdam naman ang pag-aalala sa boses ni Francis. Ayos ka lang bahan? Sinaktan ka ba ng magnanakaw? Sumagot naman si Bianca. Hindi naman niya ako nasaktan kasi naunahan ko siya. Parating na dito yung mga pulis para kuhain itong magnanakaw. Ilang segundo bago sumagot si Francis. Han, pasensya ka na kung wala ako dyan ha. Hindi tuloy kita maprotektahan. Babawi na lang ako sa'yo. Hanggang sa nakarinig si Bianca ng tila boses ng babae sa kabilang linya. Tinanong naman niya si Francis. Han, may kasama ka ba dyan sa tinutulugan mo? Sumagot naman si Francis. Kasama ko dito yung katrabaho ko. Marami kami dito. Sige na, maaga pa ako bukas gigising. Balitaan mo ko dyan ha. Matapos niyon ay tinapos na ni Francis ang tawag. Napaupo si Bianca sa sopa at napaisip siya kung totoong katrabaho nga talaga ni Francis ang boses ng babae na kanyang narinig. Hanggang sa napatingin siya sa binatang magnanakaw nang makita niyang nakatingin ito sa kanya. Nangungusap pa rin ang mata nito. Ate, kung ipapakulong niyo po ako, pakisabihan na lang po yung lola ko doon sa palengke kasi baka mag-alala po yun kakahanap sa akin. Seryosong napatingin si Bianca sa binata. Diba, nagtitinda kayo ng lola mo ng mga prutas? Kung may pinagkakakitaan kayo, bakit nagawa mo pang magnakaw? Napabuntong hininga ang binata at bahagyang napayuko.
Kailangan lang po namin ng pera pambili ng panindang prutas. Kaninang umaga po kasi, kinuha ng mga taga-barangay ang mga paninda namin dahil hindi po kami nakakapagbigay sa kanila ng pera. Wala pong natirang puhunan sa amin. Yung pagtitinda lang po kasi talaga ng prutas ang bumubuhay sa amin. Hanggang sa narinig na nga ni Bianca ang pagdating ng sasakyan ng pulis sa tapat ng kanilang bahay. Saglit pa siyang tumingin sa binata. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahalang magsabi sa lola mo kung nasaang kulungan ka dinala. Nagbuntong hininga ang binata at tumango sa sinabi ni Bianca. Pinatuloy ni Bianca ang mga pulis sa loob ng bahay at inalis na rin niya agad ang posa sa kamay ng binatang magnanakaw. Hinawakan naman ito sa braso ng dalawang pulis. Ikaw, bata-bata mo pa, nagnanakaw ka na. Kaagad na pinusasa ng dalawang pulis ang binata. Palabas na sana ang mga ito ng bahay nang maghuling sulyap pa ang binata kay Bianca. Nakita ni Bianca ang matinding kalungkutan sa mga mata nito. Nakaramdam ng awa si Bianca at agad na kinausap ang dalawang pulis. Sandali lang. Hindi siya ang magnanakaw. Sa katunayan, tinulungan niya ako. Nakipagbugbugan siya sa magnanakaw kaya nga siya may sugat sa mukha. Napatingin ang dalawang pulis kay Bianca. Agad na naniwala ang mga ito at inalis ang posa sa kamay ng binata. Nakahinga ng maluwag ang binata nang umalis ang dalawang pulis na dadampot sana sa kanya. Hanggang sa napatingin ito kay Bianca, nagbuntong hininga si Bianca nang magtama ang kanilang mga mata. Dumito ka na muna. Gagamutin ko yung mga sugat mo. Tumango naman ang binata sa sinabi ni Bianca. Habang ginagamot ni Bianca ang sugat ng binata ay doon niya ito kinilala. Sumasagot naman ang binata sa lahat ng tanong ni Bianca. Ako po si Benjo. 19 anyos pa lang po ako. Ate, maraming salamat po talaga kasi hindi niyo po ko hinayaang makulong. Nagawa ko lang naman po talaga yun kasi kailangan po namin ni Lola ng bagong puhunan sa pagtitinda namin doon sa palengke. Napabuntong hininga si Bianca. Sa susunod, gumawa ka ng ibang paraan hindi yung magnanakaw ka. Paano kung hindi ako yung ninakawan mo? Baka nga mas matindi pa sa sugat na to ang inabot mo. Paano kung may baril ang ninakawan mo? E di nakabulagta ka na lang ngayon sa kalsada. Habang nagsesermon si Bianca sa binata at ginagamot ang sugat nito, ay hindi naiwasan ni Benjo na pagmasdan ang babaeng kaharap niya. Doon ay kusang nagkaroon ng matamis na ngiti sa kanyang labi dahil sa kabaitan na pinapakita nito sa kanya. Nang magtama ang mga mata nila ay napakunot ang noo ni Bianca nang makitang nakangiti ito. Mabilis naman na umiwas ng tingin si Benjo. Tiningnan ito ng seryoso ni Bianca. Nakikinig ka ba sa sinasabi ko? Tumango naman ang binata. Nakikinig po ako. Muling nagtanong si Bianca. Magkano ba ang puhunan na kailangan ng lola mo sa pagtitinda niyo ng prutas? Ilang segundo bago nakasagot ang binata. Mga nasa 3,000 piso po ate. Kinuha ni Bianca ang kanyang pitaka at natigilan naman si Benjo nang abutan siya nito ng pera. Hindi ko po matatanggap yan ate. Bahagyang nainis naman si Bianca. Kanina, pinagnanakawan mo ko dahil kailangan mo ng pera. Tapos ngayon na kusa akong nagbibigay, hindi mo tatanggapin? Ano ba talagang gusto mo? Sige na, kunin mo na ito at baka kung sino pang pagnakawan mo dito sa kalye namin. Napakamot naman sa ulo si Benjo at wala nang nagawa kundi tanggapin ang inaabot na pera ni Bianca. Kapag nabawi na po namin yung puhunan, babalik ko po sa inyo itong pera. Tumalikod naman na si Bianca at nagsuklay sa harap ng salamin. Hindi na kailangan. Sige na, makakauwi ka na. Mag-ingat ka dyan sa labas at baka mapagkamalan ka. Hindi naiwasan ni Benjo ang mapangiti habang nakatingin kay Bianca na nasa harap ng salamin. Hindi siya makapaniwala sa kabaitan nito at hindi rin niya naiwasan ang mapatitig sa malaanghel nitong kagandahan hanggang sa humarap sa kanya si Bianca. Ano ba? Ang sabi ko umuwi ka na, di ba? Kung hindi ka kikilos, talagang ipapadampot kita sa mga pulis. Mabilis naman na tumango si Benjo at agad na lumakad palabas ng bahay.
Nakangiti pa si Benjo nang maghuling sulyap pa siya sa babaeng nagpakita sa kanya ng kakaibang kabaitan. Sa sumunod na araw ay masaya si Benjo dahil sa wakas ay nagkaroon na rin ulit sila ng kanyang lola ng mga paninda nilang prutas doon sa palengke. "La, ako na po ang bahalang magbuhat dyan. Baka sumakit na naman po ang likod nyo." Sambit ni Benjo na agad binuhat ang isang kahon ng prutas para i-display sa kanilang munting pwesto sa palengke. Bukod kina Benjo at Lola Pasita ay kasama rin nila doon ang 16 anyos na babaeng kapatid ni Benjo na si Alaysa. Sa pag-upo ni Lola Pasita ay natanong niya ang kanyang apo, "Benjo, saan ka ba talaga nakakuha ng pera para maging puhunan natin? Baka kung ano-ano ng kabulastogan ang ginagawa mo, ha?" Napakamot naman sa ulo ang binata. "La, wag na po kayong maraming tanong. Basta po, maniwala na lang po kayo sa akin na galing sa malinis na pamamaraan yung pera na ginamit natin." Tumawa naman ang kapatid niya na si Alaysa. "Hay naku, la, hindi ako naniniwala dyan kay Kuya Benjo. Siguro sumama yan doon sa baklang parlorista na nagkakagusto sa kanya kaya nagkapera yan." Marahang kinurot naman ni Lola Pasita si Benjo sa tagiliran. "Sumama ka sa matandang bading na yun, Benjo." Dinipensahan ni Benjo ang kanyang sarili. "Lola naman, hindi ko po magagawa yung sinasabi ni Alaysa." "Hoy Alaysa, huwag kang gumagawa ng kwento." Tumaas naman ang kilay ni Alaysa. "E kung ganun, saan nga ba nanggaling yung pera mo?" Napabuntong hininga naman ang binata at mabilis siyang umisip ng maisasagot na kasinungalingan. "Kahapon kasi, may babaeng humingi ng tulong na magbuhat ng mga gamit niya. Doon yun banda sa kabilang barangay. At dahil nga tinulungan ko siya, binigyan niya ako ng pera." Nagtanong naman si Lola Pasita, "Sino naman ang babaeng yun?" Doon ay bumalik sa isipan ni Benjo ang babaeng nagpakita sa kanya ng kabaitan. "Siya po si Ate Bianca. Lola, sobrang bait po niya. Tapos para po siyang anghel sa sobrang ganda." Hindi na malaya ni Benjo na malaki na pala ang kanyang ngiti habang tumatakbo sa isipan niya si Bianca. Doon ay inasar naman siya ni Alaysa. "Siguro may gusto ka sa kanya, ano?" Mabilis naman na tumanggi si Benjo. "Ano ka ba? Wala akong gusto sa kanya, no? At saka matanda na siya para sa akin. Bukod dun, nakita ko dun sa larawan sa bahay niya na may asawa na siya." Nagbuntong hininga si Benjo at agad nang nag-asikaso ng mga bumibili sa kanilang panindang prutas. Isang umaga ay magsisimula pa lang sanang magwali si Bianca sa bakuran ng kanilang bahay hanggang sa napatigil siya nang muli siyang makakita ng isang plastic na puno ng mga prutas na nakasabit doon sa gate. Sobrang napapaisip naman na si Bianca dahil yun na ang pang-apat na umaga na gumising siyang may plastic na mga prutas na nakasabit doon. Kung minsan ay hapon naman niyang nadadatnan ang mga ito, sa umagang yon ay nakita niya ang kapitbahay niyang si Lottie. "Lottie, napansin mo ba kung sino ang naglalagay ng mga prutas dito sa gate namin?" Sumagot naman si Lottie at sinabing hindi niya alam kung sino ang naglalagay nito doon. Dahil hindi alam ni Bianca kung saan nanggaling ang mga ito, ay diretso niya itong tinatapon sa basurahan hanggang sa sumapit ang kaarawan ni Bianca. Maaga pa lang ay nagluto na siya ng ilang mga putahe na paborito ng kanyang asawa. Alas dos na ng hapon nang matapos makapagluto si Bianca. Nakahanda na ang lahat sa mesa. Alas tres kasi ng hapon ang nasabi ni Francis na uuwi ito doon sa kanilang bahay. Habang wala pa si Francis ay nagpunta pa saglit si Bianca sa tindahan para bumili ng mga ilang inumin. Naglalakad na sa kalsada si Bianca pauwi sa kanilang bahay nang tumawag ang kanyang asawa. "Han, I'm sorry. Hindi pala ako makakauwi ngayong birthday mo. Yung boss ko kasi biglang nagpatawag ng importanteng meeting dito sa planta. Babawi na lang ako sa susunod, Han. Pasensya na talaga." Napatigil si Bianca at ramdam niya ang lungkot pero hindi niya ito pinahalata sa kanyang asawa. Bahagya pa siyang tumawa. "Ano ka ba, Han? Ayos lang yun. May susunod na taon pa naman, diba? At saka, hindi pa naman ako nakakapagsimulang magluto.
Mabuti na lang at nasabi mo kaagad. Nagsinungaling si Bianca dahil ang totoo, maaga pa lang ay nakapaghanda na siya ng pagkain. Muling nagsalita si Francis na nasa kabilang linya. Han, sorry talaga ah. Happy birthday. I love you. Matipid ng ngiti ang namutawi kay Bianca nang sumagot siya. I love you too. Isang malalim na buntong hininga ang kanyang pinakawalan matapos ngang sabihin ni Francis na hindi ito makakauwi. Hindi naiwasan ni Bianca ang makaramdam ng lungkot. Wala naman kasi siyang ibang pwedeng makasama sa kanyang kaarawan kundi ang kanyang asawa lang. Pero dahil nga hindi ito makakauwi, sa unang pagkakataon ay magse-celebrate siya ng kanyang birthday ng mag-isa. Nagpatuloy naman ang binatang si Benjo sa kanyang gawain. Kada umaga ay nagdadala siya ng prutas doon sa gate ng bahay ng babaeng nagpakita sa kanya ng labis na kabaitan. Kapag naman hindi siya nakapagdala sa umaga, ay sa hapon naman siya dadaan sa bahay ni La Bianca. Sa hapon na yon ay dala pa ni Benjo ang kanyang bisikleta. Sinabit niya nga sa gate ang prutas na para kay Bianca, hanggang sa napatigil ang binata nang makarinig siya ng boses mula sa kanyang likuran. Ikaw ba ang naglalagay palagi ng prutas dyan sa gate ko? Sa paglingon ni Benjo ay muli niya ngang nakita si Bianca. Napakunot ang noon ni Bianca nang mapagtanto niya na ang taong ito ay ang binatang nagbalak magnakaw sa kanilang bahay na isang linggo na rin ang nakakalipas. Nakaramdam ng kaba si Benjo ng sandaling iyon. Ate Bianca, pasensya na po. Ako nga po ang nagdadala ng prutas palagi dito sa gate niyo. Gusto ko lang naman pong makabawi sa kabaitan na pinakita niyo sa akin noong nakaraan. Nakaramdam ng inis si Bianca sa kanyang nalaman. Sinabi ko bang bumawi ka? Sapat na sa akin na hindi mo na akong pagnakawan ulit. Hindi ko na kailangan ng mga prutas na yan dahil tinatapon ko lang din naman ang mga yan sa basurahan. Kaya pwede ba tumigil ka na? Baka mamaya looban mo na naman ang bahay ko. Ayaw ko nang babalik ka dito ah. Dahil kung hindi, tuluyan talaga kitang papadampot sa mga pulis. Bahagyang napayuko ang binata sa mga sinabi ni Bianca at ramdam sa mukha nito ang kalungkutan. Sige po, pasensya na po. Hindi na po ako babalik dito. Tumalikod si Benjo at lumakad na paalis. Sinundan naman ito ng tingin ni Bianca at nakaramdam siya ng konsensya dahil sa mga salitang nabitiwan niya. Bago pa tuluyang makalayo ang binata ay muli niya itong tinawag. Benjo, sandali lang. Huminto si Benjo at lumingon kay Bianca. Lumakad palapit si Bianca sa binata at napabuntong hininga siya. Sorry sa nasabi ko. Hindi ko sinasadya. Matipid ng ngiti ang sinagot ni Benjo. Ayos lang po, Ate Bianca. Pasensya na rin po sa pagbibigay ko ng mga prutas. Akala ko lang kasi magugustuhan niyo po. Seryosong napatingin si Bianca kay Benjo at kinuha ang mga prutas na dala nito. Sige na, kukunin ko na itong mga prutas. Kung alam ko lang kasi na para sa akin pala mga prutas na nakikita ko sa gate, hindi ko rin naman sana itatapon ang mga yun. Tumango naman ang binata. Wala naman pong problema, Ate Bianca. Huminga ng malalim si Bianca at doon ay inalok niya ang binata sa loob ng bahay. Kumain na ba? May mga hinanda akong pagkain sa loob ng bahay. Pumasok ka muna sa loob. Ilang segundo bago pa nakasagot si Benjo. Totoo po ba? Okay lang po ba sa inyo? Bahagyang tumawa si Bianca at ngumiti. Oo naman. Naisip ko kasi nasayang yung mga handa kong pagkain. Halika na, pumasok tayo sa loob. Sa hapon na yon ay pinatuloy nga at pinakain ni Bianca ang binata doon sa loob ng kanilang bahay. Makikita naman sa binatang si Benjo ang kasabikan sa mga pagkain. Grabe, masarap po pala kayong magluto, Ate Bianca. At saka, ang dami po nitong niluto nyo. Marami po ba kayong nakatira dito sa bahay nyo? Nakakahiya naman po at nauna pa akong kumain kaysa sa kanila. Walang gana naman na sumagot si Bianca. Dalawa lang kami ng asawa ko ang nakatira dito sa bahay. Pero wala siya ngayon kasi marami siyang tatapusin na trabaho doon sa bataan. Napakunot naman ang noo ni Benjo. Kung ganun,
Mag-isa lang po kayo dito? Eh bakit ganito po karami ang niluto niyong pagkain? Nagbuntong hininga si Bianca bago sumagot. Birthday ko ngayong araw, kaya naghanda ako ng ganito karami. Akala ko kasi, uuwi ang asawa ko at kasamang iba niyang katrabaho. Napatigil si Benjo sa kanyang narinig. Birthday niyo po? Happy birthday po, Ate Bianca. Pero, bakit po ganito katahimik sa bahay niyo? Parang ngayon lang po ako nakadalo sa isang birthday party na sobrang tahimik. Patuloy naman na kumakain si Bianca. Mag-isa nga lang ako, diba? Alam nga naman mag-ingay ako mag-isa dito sa bahay. Nag-iisip ka ba? Muli namang nagsalita si Benjo na natapos ng kumain. Pero, pwede pa rin naman po kayong magsaya ngayong birthday nyo kahit wala po yung asawa nyo. Nandito naman po ako eh. Bisita pa rin naman po akong matatawag, diba? Tumingin ng seryoso si Bianca sa binata. Hindi ko gusto ang maingay dito sa bahay ko. At hindi ko gusto ang taong madaldal habang nasa pagkainan. Kaya pwede ba tumahimik ka na lang at kumain? Napakamot naman sa ulo si Benjo. Sorry po, Ate Bianca. Nagsasuggest lang po ako. Sadyang hindi lang po ako sanay na ganito katahimik ang birthday party na napuntahan ko. Para po kasing ang lungkot masyado. Siyempre po, isang beses lang naman po sa isang taon mag-birthday ang isang tao. Sayang naman po kung hindi magiging masaya. Nagbuntong hininga naman si Bianca. Bakit? Ano ba ang masayang birthday party para sa inyo? Ngumiti naman si Benjo nang sumagot siya. Doon po kasi sa kalsada namin. Kapag may mga birthday party, madaming tao. May inuman, may kantahan, tapos may sayawan. Napaisip naman si Bianca sa mga sinabi ng binata. Sa huli ay pinagbigyan niya ang binata. Habang inaayos ni Bianca ang karaoke doon sa sala, ay naghahalungkat naman sa refrigerator si Benjo. Ate Bianca, marami po pala kayong alak dito sa ref nyo. Mula sa sala ay sumagot naman si Bianca. Huwag mong pakikialaman ang mga yan dahil sa asawa ko lahat ng alak na nandyan. Pero lumabas ang kakulitan ni Benjo. Kumuha pa rin siya ng alak at bumalik doon sa sala. Masungit na tumingin si Bianca sa binata nang makitang may alak na itong hawak. Nagsalita naman si Benjo. Masyado naman po marami ang alak na nandoon. Hindi naman po siguro makakahalata yung asawa nyo na nabawasan ng isang bote ang alak niya. Inirapan ni Bianca si Benjo at naupo na siya sa sofa matapos ayusin ang karaoke. Hinawakan naman na ni Benjo ang microphone at naglagay siya ng kanta. Ate Bianca, ako nang unang kakanta. Masungit pa na nagpaalala si Bianca sa binata. Hindi ko gusto ang masyadong maingay ha, nakakahiya sa kapitbahay. Napakunot ang noo ni Benjo. Ate Bianca, ano ka ba? Birthday mo naman eh. Kung tahimik pala ang gusto mo, edi sana nagdasal na lang tayo. Ngumiti si Benjo at sinimulan na niya ang pagkanta. Isang masayang awitin ang kinanta ni Benjo. Napairap na lang si Bianca sa kakulitan ng binata at uminom sa baso na may lamang juice. Pinagmasdan niya ang binata na masayang kumakanta. Doon ay napaisip si Bianca kung bakit nga ba nandoon si Benjo. Nagtataka siya kung paanong pumasok sa kanyang isipan na patuloyin ang binata na minsan siyang pinagtangkaan na pagnakawan. Hanggang sa humarap sa kanya si Benjo. Ate Bianca, ikaw naman ang kumanta. Masungit pa rin na sumagot si Bianca. Hindi ako kumakanta. Sige na, kumanta ka lang ng kumanta dyan at mamaya pauuwiin na kita dahil gusto ko nang magpahinga. Napanguso si Benjo sa sinabi ng ginang. Uminom pa siya saglit sa bote ng beer na hawak niya at muling naglagay ng kanta sa karaoke. Sunod na kinanta ni Benjo ang awiting Totoy Bibo at sinabayan niya pa ito ng pagsayaw habang nakatingin kay Bianca. Napatingin si Bianca sa ginagawa ni Benjo at doon ay hindi niya naiwasan ang bahagyang tumawa. Nagkaroon naman ng malaking ngiti sa labi ng binata nang makitang tumawa si Bianca sa panonood sa kanya. Dahil doon ay mas ginalingan pa ni Benjo ang pagkanta at pagsayaw na parang isang bibong bata na naging dahilan para lalo pang tumawa si Bianca. Benjo, ano bang ginagawa mo? Para kang tanga, tumigil ka nga dyan. Imbis na tumigil ay pinagpatuloy pa ito ni Benjo dahil masaya siyang makita na napapatawa niya ang masungit na ginang.
Nang matapos pasayahin ni Benjo si Bianca, ay binatuhan siya nito ng face towel. Magpunas ka nga ng pawis mo. Ayan tuloy, para ka kasing tanga dyan. Natatawang sabi ni Bianca. Hanggang sa natigilan siya nang makita niyang nakatingin ang binata sa kanya ng may ngiti sa labi. O bakit ganyan ang ngiti mo dyan? Umiling naman ang binata. Wala lang po. Nagulat lang ako kasi marunong ka palang tumawa Ate Bianca. Lalo pang tumawa si Bianca. Sino ba naman kasi ang hindi matatawa eh, para kang bata kong magsayaw? Huminga ng malalim si Benjo. Ate Bianca, masaya ako na napatawa kita ngayong birthday mo. Napatigil si Bianca sa sinabi ng binata at nagbuntong hininga siya. Natawa lang naman ako, pero hindi ibig sabihin nun masaya na ako. Nakita ni Benjo ang lungkot sa mga mata ni Bianca. Bakit naman po? Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Bianca bago siya sumagot sa tanong ng binata. Sa kalagayan ko kasi ngayon, hindi madaling maging masaya, Benjo. Nagtanong naman si Benjo. Ano ba ang magpapasaya sa'yo, Ate Bianca? Doon ay sinimulang ikwento ni Bianca ang kanyang mga pinagdaraanan. Hindi niya gawain ang maging vocal sa iba tungkol sa kanyang mga nararamdaman. Pero sa sandaling iyon ay tila nakatulong din sa kanya ang ilabas niya ang kanyang problema sa taong hindi niya lubusang kakilala. Naikwento ni Bianca sa binata ang tungkol sa malamig na pagsasama nila ng asawa niyang si Francis, pati na rin ang pagiging desperada niya na magdalang tao. Kaya nga kung may kahilingan ako ngayong birthday ko, yun ay ang mabigyan ko ng anak ang asawa ko. Yun lang. Yun ang sobrang pinagdarasal ko. Ang magkaroon ako ng anak na aalagaan ko. Ang magkaroon ako ng anak na yung galing mismo sa akin. Naibigay lang yun sa akin ni Lord. Masaya na ako. Doon ay nailabas na nga ni Bianca ang kanyang kagustuhan. Ilang beses na kasi nilang pinagtalunan na mag-asawa ang tungkol sa pagkuha nila ng sanggol sa ampunan. Iyon kasi ang gusto ni Francis. Pero umaasa pa rin si Bianca na mabibiyayaan siya ng anak na nanggaling mismo sa kanyang dugo at laman. Seryosong napatingin kay Bianca ang binata. Sorry Ate Bianca, hindi ko na pala dapat tinanong pa. Matipid na ngumiti naman si Bianca. Ayos lang. Nakaluwag nga sa akin na may taong nakinig sa problema ko. Wala naman kasi akong palaging kasama dito sa bahay. Teka, bakit naging tahimik ka dyan? Akala ko ba magsasaya tayo? Akin na nga yung microphone. Ako naman ang kakanta. Sa gabing ang iyon ay sinabayan ni Bianca ang kakulitan ng binata. Nagkantahan sila at nagsayawan. Napuno ng tawanan ang sala ng bahay ng mag-asawa. Doon ay hindi akalain ni Bianca na magiging masaya pa rin ang kanyang kaarawan kasama ang isang tao na kailan lang niya nakilala. Mula sa gabing iyon ay napalagay na nga ang loob ni Bianca sa binata. Pakiramdam niya ay isa itong anghel na nagbibigay saya sa kanya sa kabila ng kanyang pinagdaraanan. Madalas na nagpupunta si Benjo sa bahay nila Bianca at dinadalhan niya ito ng prutas. Doon ay maraming kinikwento si Benjo na hindi naranasan ni Bianca. Hindi pumapalya ang binata na patawanin palagi ang ginang. Tila naging normal na sa bahay ng mag-asawa na sa bawat araw ay pupunta doon si Benjo para makipagkwentuhan kay Bianca. Masaya rin naman ang binata dahil ang nakilala niyang masungit na ginang ay palagi na niyang nakakakwentuhan. Wow! Mukhang masarap yang niluluto mo Ate Bianca. Parang may bumubulong tuloy sa akin na wag muna akong umuwi. Bahagya namang tumawa at napapailing si Bianca sa biro ni Benjo. Talagang wag ka na munang umuwi. Alam ko naman na darating ka kaya pang dalawang tao talaga itong niluto kong pagkain. Madalas ay doon na nga naghahapunan si Benjo sa bahay ng ginang. Labis din naman itong ikinatutuwa ni Bianca dahil nga nasanay siyang mag-isa lang na kumakain. Pero sa sandaling yon ay naging masaya na para sa kanya ang hapagkainan mula nang makilala niya ang binatang si Benjo. Biruin mo Ate Bianca, tinuring ko siyang tropa. Tapos malalaman ko na dinidiskartehan niya palang kapatid ko. Kwento ni Benjo habang kasabay na kumakain si Bianca.
Sa mga ganong sandali ay talaga namang nakikinig siya sa lahat ng kwento ng binata. Eh baka naman kasi may gusto din niyang kapatid mo sa kaibigan mong si Mark. Sumagot naman si Benjo. Si Eliza, madalas lang mang-asar yun sa akin. Kaya nga sa bahay, palagi kami nag-aasaran. Sa una, biruan lang pero sa huli, nagkakapikunan kami. Kaya nga kami palagi napapagalitan ni Lola. Pero kahit na ganun yung si Eliza, mahal ko yung kapatid kong yun. Kaya nga pinagbabawalan ko siya magkaroon ng boyfriend kasi gusto ko na makapagtapos siya ng pag-aaral. Kaya ayun, pinagbabantaan ko si Mark kasi hindi ko gusto na nililigawan niya ang kapatid ko. Saka na siguro kapag nakagraduate na si Eliza. Tumingin ng seryoso si Bianca kay Benjo. Ikaw, wala ka bang balak na bumalik sa pag-aaral? Napabuntong hininga si Benjo. Wala na siguro. Nasanay na rin ako maging tambay eh. At saka ako yung tumutulong kay Lola Pasita. Hindi rin naman kasi ako katalinuhan tulad ni Eliza. Alam mo ba, Ate Bianca, palaging sa honor list yung kapatid ko. Siyempre, sobrang proud na proud ako bilang kuya niya. Napangiti naman si Bianca sa huling sinabi ni Benjo. Hindi pa man nakikita ni Bianca ang pamilya ni Benjo, pero kilalang kilala na niya ang mga ito dahil na rin sa madalas na pagkwento ng binata. Isang araw ay maagang nagpunta si Benjo kila Bianca dahil may usapan sila na tutulong si Benjo sa pagtatanim sa kanilang bakuran. Masayang tinatawag ni Benjo si Bianca habang papasok ito doon sa bahay hanggang sa natigilan siya nang makita niya doon ang isang lalaki. Ito ay walang iba kundi ang asawa ni Bianca na si Francis. Nakakunot ang noo ni Francis nang makita niya ang binata. Hinahanap ko lang po si Ate Bianca. Seryosong nakatingin sa kanya si Francis. Anong kailangan mo sa asawa ko? Napaiwas pa saglit ng tingin si Benjo. May usapan po kasi kami na tutulungan ko siyang magtanim dyan sa bakuran. Hanggang sa bumaba na nga mula sa kwarto si Bianca, napangiti ito nang makita niya ang binata. Benjo, nandyan ka na pala. Saka nga pala, ipapakilala kita sa asawa ko. Ito pala si Francis. Han, siya pala si Benjo. Yung kinikwento ko sa'yo kagabi na palaging nagbibigay sa akin ng prutas. Matipid na ngumiti si Benjo at bumati. Nice to meet you po, Kuya Francis. Nakangiti pa rin si Bianca. Han, mabait ang batang yan. Siguradong makakasundo mo siya. Tiningnan ni Francis ang buong pagkatao ni Benjo at nilingon niya ang kanyang asawa. Ano ba ang ginagawa niya dito? Sa reaksyon ni Francis ay unti-unting nawala ang mga ngiti sa labi ni Bianca. Tutulungan niya akong magbungkal dyan sa bakuran para sa mga itatanim kong halaman. Bumuga ng hangin si Francis at muli siyang naupo sa sofa. Han, hindi mo na kailangan ng tulong niya. Ako na ang tutulong sa iyo sa pagbubungkal dyan sa bakuran. Iho, pasensya ka na pero mas maganda sigurong umuwi ka na. Nandito naman ako para tumulong sa asawa ko. Bahagyang napayuko si Benjo. Sige po, Kuya Francis. Ate Bianca, babalik na lang po muna ako sa palengke para tumulong kay Lola. Lumakad paalis si Benjo. Hindi na ito nagawa pang pigilan ni Bianca dahil alam niya na hindi natutuwa ang kanyang asawa na makilala ang binata. Nang makaalis si Benjo ay nilingon ni Bianca si Francis. Han, bakit mo naman ginawa yun? Parang binastos mo naman siya sa ginawa mo. Mabait si Benjo kaya hindi mo dapat siya sinusupladuhan ng ganun. Walang gana naman na sumagot si Francis na abala sa kanyang phone. Eh anong magagawa natin? Hindi mo naman na siya kailangan dahil nandito ako. At saka, bakit mo ba pinapapasok ang lalaking yun dito? Paano kung magawin siyang masama sa'yo? Hindi nagustuhan ni Bianca ang panghuhusga ng kanyang asawa sa binatang si Benjo. Nagbuntong hininga siya at agad na tinalikuran ang kanyang asawa. Kinabukasan din ng araw na yon ay bumalik doon si Benjo sa bahay nila Bianca. Nagkataon naman na wala na si Francis doon sa bahay dahil nga bumalik na ito sa trabaho niya sa Bataan. Nahihiya na humingi ng pasensya si Bianca sa binata dahil nga sa nagawa at nasabi ng asawa nito. Sinabi na lang ni Benjo na ayos lang at wala namang problema doon. Kahit pa na ang totoo ay nainsulto siya sa ginawa ni Francis.
pinagwalang bahala na lang ito ni Benjo para na lang din sa kapanatagan ni Bianca. Magkano lahat? Tanong ni Bianca sa cashier doon sa grocery store nang bumili siya ng ilang mga pagkain na gagawin niyang stock sa bahay. Matapos mabayaran ni Bianca ang kanyang pinamili, naglakad na siya papunta sa parking lot kung saan nakaparada ang isang lumang sasakyan na ginagamit niya. Hanggang sa naningkit ang mga mata ni Bianca nang makita niya ang asawa niyang si Francis na nasa kabilang dako ng parking lot. Labis na natigilan si Bianca nang makita niya si Francis na may kaakbay na ibang babae. Dali-dali na nagtago si Bianca at sa muli niyang pagsilip doon ay nakita niyang sumakay na ang dalawa sa loob ng kotse. Sobrang napaisip si Bianca dahil 3 araw pa lang ang nakakalipas nang magpaalam sa kanya si Francis na babalik na ito sa trabaho niya na nasa Bataan. Kaya hindi siya makapaniwala na makikita niya ito na nandoon lang din sa Manila. Doon ay pumasok sa isipan niya ang lahat ng mga kwento-kwento tungkol sa kanyang asawa na may ibang babae nga itong kinakasama. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Bianca. Kaagad siyang sumakay sa kotse at sinundan si Francis. Sa isang bahay na nasa loob ng subdivision, pumasok ang dalawa. Kitang-kita ng dalawa niyang mga mata ang pagiging sweet ni Francis at ng babaeng kasama nito. Dahil sa ginawang pagsunod ni Bianca kay Francis, ay doon niya tuluyang nakumpirma ang mga kumakalat na kwento. Doon ay tuluyan siyang namulat sa katotohanan na niloloko siya ng mahal niyang asawa. Niyaya si Benjo ng kanyang mga kabarkada na mag-inom sa bahay ng isang kaibigan. Si Benjo ang tipo ng binata na ang lahat ng inuman ay kanyang pinupuntahan. Pero sa araw na yon ay labis ang pagtataka ng kanyang mga kaibigan nang tumanggi siya sa paanyaya ng mga ito. Benjo, seryoso ka ba talaga? Parang ngayon ka lang namin narinig na tumanggi sa anak ka. Nagtawanan pa ang mga kaibigan ni Benjo at natawa na lang din siya sa mga kantsaw nito sa kanya. Sa araw kasi na yon ay gustong pumunta ng binata sa bahay nila Bianca. Wala man silang usapan sa araw na yon pero tila may tumutulak kay Benjo na magpunta doon. Makailang katok na ang ginawa ni Benjo sa gate pero walang nagbubukas ng pinto. Sa huli ay naisipan niyang umakyat sa gate para lang makapasok sa bahay ng mag-asawa. Sa pagpasok doon ni Benjo ay nagtaka siya nang makitang madilim ang buong bahay na para bang walang tao. Ate Bianca, nandyan ka ba? Si Benjo po ito. Makailang beses na tinawag ng binata ang pangalan ni Bianca pero walang sumasagot sa kanya. Nagtungo sa itaas si Benjo at doon ay natigilan siya nang makita niya si Bianca na nandoon sa terasa at nag-iinom itong mag-isa. Nang tawagin ito ni Benjo ay lumingon ito sa kanya. Benjo, halika dito. Samahan mo kong mag-inom. Hindi makapaniwala si Benjo sa kanyang nakita. Hindi niya kasi akalain na nag-iinom rin pala ng alak si Bianca. Sa paglapit niya kay Bianca ay halata niyang languna sa alak ang ginang ng mga sandaling iyon. Halos hindi na ito makapagsalita ng diretsyo at halos matumba na rin sa kanyang kinauupuan. Ate Bianca, ayos ka lang ba? Bakit nagpakalasing ka ng ganyan? Ngumiti naman sa kanya ang lasing na ginang. Kasi Benjo, masaya na ako. Hindi na ako bulag dahil nalaman ko na ang totoo. Napakunot ang noo ng binata. Anong ibig mong sabihin, Ate Bianca? Tumawa pa ng malakas ang ginang at uminom sa bote ng alak na hawak niya. Biruin mo? Totoo pala ang sinasabi ng mga tao na may ibang babae nang binabahay ang asawa ko? Putik naman oh. Ewan ko ba naman kasi kung bakit hindi ako naniniwala sa mga kaibigan ko noon. Mabuti na lang at nakita mismo ng dalawa kong mga mata. Kaya heto, masaya ako at nagse-celebrate kasi nagising ako sa katotohanan. Halika, sabayan mo akong magpakalasing. Seryosong nakatingin si Benjo kay Bianca. Ate Bianca, masaya ka ba talaga sa nalaman mo? Doon ay napatigil si Bianca at isang malalim na buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Ilang segundo din siyang nanahimik hanggang sa narinig na nga mula sa kanya ang mga paghikbi.
wala naman nang nagawa si Benjo kundi ang panoorin si Bianca na umiiyak at makinig sa lahat ng sinasabi nito. Ang tanga ko, Benjo. Lahat ng gusto niya sinunod ko. Pati yung profession ko bilang teacher. Kinalimutan ko kasi yun ang gusto niya. Tapos, ipagpapalit niya lang ako? Dahil lang ba sa hindi ko siya mabigyan ng anak? Hindi ko naman ginustong magkaroon ng ganitong diferensya eh. Kasi ako mismo, nahihirapan tanggapin na hindi ako magiging isang ina. Unti-unti ko na nga tinatanggap kasi andyan naman ang asawa ko na sasamahan ako hanggang sa pagtanda. Pero may iba na siya. Benjo, dapat ba na sanayin ko na talaga ang sarili ko na maging mag-isa? Kung gusto niyang magkaanak, pwes sumama siya sa babaeng yun. Bumuntis siya ng isang batalyon na babae hanggat gusto niya. Wala na akong pakialam sa kanya. Sa galit ni Bianca ay hinawi niya pa ang mga bote ng alak na nasa mesa at ang iba dito ay nahulog at nabasag sa sahig. Pinigilan ni Benjo ang pagwawala ng ginang hanggang sa pareho silang napaupo sa sahig. Doon ay nakayakap ng mahigpit si Bianca sa braso ng binata habang inilalabas niya ang sakit sa pamamagitan ng pag-iyak. Ilang minuto silang nasa ganong posisyon hanggang sa naramdaman ni Benjo na nanahimik na si Bianca. Nakita niya itong mahimbing nang natutulog sa kanyang hita. Hindi hinayaan ni Benjo ang ginang. Binuhat niya ang lasing na si Bianca at dinala sa kwarto nito. Nang maihiga niya si Bianca ay pinagmasdan niya ito at napabuntong hininga siya. Labis ang awa na nararamdaman ng binata para sa ginang. Alam niya na noon pa man ay hindi na madali ang pinagdadaanan nito. Kinumutan niya si Bianca at hinalikan niya pa ito sa noo. Tatayo na sana si Benjo pero lalo pang humigpit ang kapit ng ginang sa kanyang braso. Wala nang nagawa ang binata kaya tinabihan niya si Bianca at sa gabing iyon ay doon na siya natulog katabi ang babaeng nagugustuhan niya. Hindi na maitatanggi pa ni Benjo sa kanyang sarili na sa bawat sandali nakasama niya si Bianca ay matinding kagalakan sa puso ang naidudulot nito sa kanya. Hindi alintana kay Benjo ang mahigit isang dekada na agwat ng kanilang edad. Hindi man siya magustuhan ng ginang, ang mahalaga para sa binata ay makita niyang masaya si Bianca. Kinaumagahan nang bumaba si Bianca sa kusina ay nakita niyang nandoon si Benjo. Naghahanda ito ng almusal. Ngumiti sa kanya ang binata. Ate Bianca, nagluto ako ng tiyamporado para sa'yo, para mainitan yung sikmura mo. Masakit pa rin ba ang ulo mo hanggang ngayon? Nagbuntong hininga si Bianca at naupo na sa hapagkainan. Hindi naman na masyado. Bakit parang ang aga mo yata nagpunta dito sa bahay? Napaiwas naman ng tingin si Benjo at nagsimula na silang kumain. Naisip ko kasi na baka hindi ka makapaghanda ng almusal mo dahil nga sa sobrang kalasingan mo kagabi. Bahagyang tumawa naman si Bianca. Naabala pa tuloy kita. In fairness, magaling ka palang magluto ng champurado. Masarap ito ah. Akala ko ang alam mo lang sa buhay ay tumambay sa kalye. May alam ka rin naman pala sa gawaing bahay. Napapailing na lang na natatawa si Benjo. Ilang minuto silang naging tahimik habang sila ay kumakain. Napapatingin si Benjo sa ginang at plano niyang aminin dito ang totoo. Huminga siya ng malalim at sinimulang magsalita. Ate Bianca, huwag ka sanang magagalit sa akin. Hindi naman ako maaga nagpunta dito sa bahay niyo. Dahil sa katunayan, hindi naman talaga ako umuwi kagabi. Napakunot ang noo ni Bianca sa kanyang narinig. Teka, anong ibig mong sabihin? Sumagot naman si Benjo. Kagabi, sobrang lasing ka. Nakatulog ka na nga sa lapag kaya binuhat kita papunta sa kwarto mo. Tapos nung aalis na ako, mahigpit ang hawak mo sa braso ko kaya naisipan ko na hindi na lang umuwi kagabi. Natigilan naman si Bianca. Ibig mong sabihin, doon ka rin natulog sa kwarto? Magkatabi tayong natulog? Bahagyang napayuko ang binata at tumango siya. Pero Ate Bianca, maniwala kayo sa akin. Wala akong ginawang masama sa inyo. Sinamahan ko lang po talaga kayong matulog. Seryosong napatingin si Bianca kay Benjo hanggang sa tumawa siya. Bakit ka ba masyadong defensive, Benjo? Naniniwala naman ako sa sinasabi mo eh.
Alam ko naman na mabait kang bata. Kaya mo lang naman nagawang manloob dito sa bahay ko noong una dahil sa pangangailangan, di ba? Benjo, may tiwala naman ako sa'yo kaya walang kaso sa akin kung tinabihan mo man ako sa pagtulog kagabi. Napakamot sa ulo ang binata. Pero kasi, hindi pa rin po tama Ate Bianca. Lalaki pa rin po ako. Sumagot naman si Bianca. Wag mo na nga masyadong isipin yun, Benjo. By the way, salamat sa pag-aasikaso sa akin kagabi ha. Pasensya ka na rin dahil kung ano-ano na yatang sinabi ko kagabi sa'yo tungkol sa asawa ko. Ngumiti naman si Benjo. Ayos lang po. Ang mahalaga, mas naiintindihan na po kita ngayon Ate Bianca. Nagpatuloy ang kanilang kwentuhan ng umagang iyon. Muli ay napag-usapan nila ang panlulokong ginagawa ni Francis kay Bianca. Sa mga sumunod na araw ay naisipan ni Bianca na kumprontahin na ang kanyang asawa. Umabot na kasi ng isang linggo na hindi ito umuuwi sa kanilang bahay. Kasama ni Bianca si Benjo sa loob ng kotse at pumunta sila mismo sa bahay kung saan nakita ni Bianca si Francis na may kasamang ibang babae. Habang nasa loob ng kotse ay nagtanong si Benjo, Ate Bianca, sigurado ka po ba talaga na dyan nakatira ang kabit ng asawa mo? Baka po makulong tayo sa gagawin natin. Sumagot naman si Bianca, siguradong sigurado ako Benjo, dyan pinahay ng asawa ko ang kabit niya. Hanggang sa nakita nila ang isang babae na nagdidilig sa bakuran. Ito ay ang kabit mismo ni Francis. Ilang saglit pa ay lumabas rin ng bahay si Francis at humalik pa sa babaeng nagdidilig. Doon ay tuluyan na rin naniwala si Benjo sa mga sinabi ni Bianca. Hindi naman nakapagpigil pa si Bianca. Benjo, dito ka lang sa kotse ha. Ikaw ang backup ko. Mag-isa akong haharap sa kanilang dalawa. Hindi na nga nag-aksaya ng oras si Bianca. Bumaba siya ng sasakyan at agad na sumugod sa kanyang asawa, pati na rin sa babae na bago nitong kinakasama. Mula sa loob ng kotse ay kita ni Benjo ang kaguluhan na nangyayari. Gustong saktan ni Bianca ang kabit ng kanyang asawa pero pilit itong nilalayo ni Francis. Bianca, pwede ba tumigil ka na? Nakakahiya sa mga kapitbahay namin dito. Pumatak ang luha ni Bianca habang nakatingin kay Francis. Ako pa ang nakakahiya ngayon, Francis. Kayong dalawa ang gumagawa ng kababuyan. Bitiwan mo ako, kakalbuhin ko talaga yung babae mo. Mas mahigpit pa na hinawakan ni Francis sa braso si Bianca. Sabing tumigil ka na. Pilit naman na pumapalag si Bianca hanggang sa nasasaktan na siya ng pisikal. Francis, bitiwan mo ko. Nasasaktan ako. Seryosong tumingin sa kanya ang kanyang asawa. Alam mo kung bakit hindi ako nauwi sa atin? Dahil dyan sa ugali mo. Hindi mo na nga ako mabigyan ng anak, sinasakal mo pa ako. Labis na natigilan si Bianca sa kanyang narinig. Matindi naman ang galit ni Francis. Dahil sa ginawa mo ngayon, huwag ka nang umasa pa na uuwi ako sa bahay. Huwag ka nang umasa na babalikan pa kita. Yung bahay natin, sayong sayo na yun. Humanap ka ng lalaki na tatanggap sa ganyang ugali mo. Lalo pang dumaloy ang mga luha ni Bianca sa kanyang narinig. Tumalikod sa kanya si Francis, pero agad itong hinabol ni Bianca at nagmakaawa. Yumakap siya mula sa likuran nito. Han, talaga bang iiwan mo ko para lang sa babaeng yan? Inalis ni Francis ang pagkakayakap sa kanya ni Bianca. Bianca, gumising ka na sa katotohanan. Wala na akong nararamdaman para sa'yo. Napayuko si Bianca at humagulgol siya sa pag-iyak. Hanggang sa isang malakas na suntok ang lumapat sa mukha ni Francis. Sa lakas nito ay bahagyang tumilapon sa malayong dako ng bakuran ang manlulokong asawa. Lalapitan pa sana ni Benjo si Francis para muling saktan, pero pinigilan na siya ni Bianca. Benjo, ano ka ba? Tama na, umalis na tayo. Sinunod din ni Benjo ang sinabi ni Bianca at agad na silang lumisan. Doon sa loob ng sasakyan ay napapatingin ang binata kay Bianca na kasalukuyang umiiyak habang nagmamaneho. Huminga ng malalim si Benjo at sinubukang magsalita. Ate Bianca, pasensya ka na sa nangyari ha. Hindi ko sinasadya na masuntok si Kuya Francis. Hindi ko lang talaga napigilan ang sarili ko. Hininto ni Bianca ang kotse sa isang tabi at hinarap niya ang binata.
hindi ka talaga marunong makinig sa akin ano? Ang sabi ko kanina sa iyo, dito ka lang sa loob ng kotse at huwag makikialam. May sinabi ba ako sa iyong saktan mo si Francis? Hindi na iwasan ni Bianca ang magalit sa binata. Napayuko na lang si Benjo. Sorry talaga Ate Bianca. Nakita ko kasi na sinasaktan ka niya. Pasensya na talaga. Seryoso pa rin nakatingin si Bianca sa binata. Napabuntong hininga siya hanggang sa unti-unti siyang tumawa. Napatingin naman si Benjo sa ginang na may halong pagtataka. Lalo pang lumakas ang tawa ni Bianca at pinahid pa ang kanyang luha. Pero alam mo, ang sarap sa pakiramdam nung nakita kong tumilapon sa malayo si Francis dahil sa ginawa mo. Ang lakas kasi ng pagkakasundok mo sa kanya. Feeling ko nga, natanggalan pa siya ng ngipin sa lakas ng suntok mo. Unti-unting napangiti si Benjo. Hindi ka nagalit sa akin Ate Bianca? Ngumiti sa kanya ang ginang. Sino ba naman ako para magalit sa iyo? Pinagtanggol mo lang naman ako, 'di ba? At saka karapat-dapat lang din siguro 'yon kay Francis. Dapat nga sinuntok mo na rin pati yung kabit niya. Bahagyang tumawa si Benjo at napakamot sa ulo. Pero Ate Bianca, kahit pa na kabit siya ni Kuya Francis, hindi ko naman magagawang manakit ng babae. Hanggang sa napatigil si Benjo nang biglang yumakap sa kanya ang ginang. Benjo, maraming salamat ha. Maraming salamat kasi nandyan ka palagi sa tabi ko. Dahil sa'yo, hindi ko masyadong ramdam ang kalungkutan kahit pa na niloloko na ako ng asawa ko. Hindi na sumagot si Benjo. Hinayaan niyang nakayakat sa kanya si Bianca at hangad niya na tuluyang mawala ang sakit na pinagdaraanan nito. Naging kaagapay ni Bianca ang binatang si Benjo sa kanyang pinagdaraanan. Hindi naiiwasan ni Bianca ang umiyak kapag naiisip niya na tuluyan na siyang pinagpalit ng kanyang asawa. Pero sa mga sandali na yon ay darating si Benjo at papawiin ang lungkot sa kanyang pagkatao. Ate Bianca, gusto mo bang ipagluto kita ng champurado? Saktong-sakto pa naman sa panahon ngayon kasi maulan sa labas. Pinahid ni Bianca ang kanyang mga luha. Mawawala ba yung lungkot ko kung pakakainin mo ko ng champurado? Napakamot naman sa ulo ang binata. Sa reaksyon nito ay hindi na iwasan ni Bianca ang bahagyang tumawa. Sige na nga, ipagluto mo na ako. Total naman, hindi pa ako nakakapagtanghalian. Malaki ang ngiti ni Benjo at tumango siya. Sa mga ganong sandali ay naging handa si Benjo na samahan si Bianca sa lahat ng oras. Alam ng binata sa kanyang sarili na kailangan ng ginang ng makakasama sa panahon na gusto nitong kalimutan ang kanyang asawa. Nagpatuloy ang masaya nilang pagkakaibigan. Madalas ay niyayaya ni Bianca si Benjo na mamasyal para lang mawala ang kanyang lungkot. Hayaan mo Benjo, bukas tuturuan kitang magmaneho nitong kotse. Para sa susunod, kahit na malasing ako, ikaw nang magdadrive sa akin pauwi sa bahay. Bahagyang tumawa naman ang binata. Bakit Ate Bianca? May plano ka na naman sigurong magpakalasing ng sobra katulad nung nakaraan ano? Sumagot naman si Bianca. Ikaw ah, bakit parang pinipigilan mo ko? Eh ikaw nga, halos gabi-gabi kayong nagiinom ng mga kaibigan mo dun sa kanto. Napapailing naman si Benjo. Siyempre, mga lalaki kami. Normal na sa amin yun. Di pali na nga. Saan ba tayo pupunta ngayon Ate Bianca? Malaki ang ngiti sa labi ni Bianca habang siya ay nagmamaneho. Pupunta tayo sa beach. Sa araw na yon ay hindi akalain ni Benjo na totoo ang sinasabi ng ginang na pupunta sila sa beach. Wala kasing dala na kahit na ano si Benjo, kaya binilhan pa siya ni Bianca ng mga bagong damit na magagamit nito sa kanilang pupuntahan. Marami mang oras ang naibubuhos ni Benjo para sa ginang, pero hindi iyon alintana sa kanya dahil masaya siyang nalalagyan niya ng ngiti ang labi ni Bianca. At isa siya sa dahilan kung bakit napapawi ang matindi nitong kalungkutan. Isang araw ay nagluto ng masarap na kaldereta ang lola ni Benjo na si Lola Pasita. Naubos kasi ang paninda nilang prutas ng araw na yon, kaya malaki ang kanilang benta. Sa gabi ding iyon ay naisipan ni Benjo na dalhan ng pagkain si Bianca. Natuwa si Bianca sa pagkain na dala ng binata.
pero nilagay niya lang ito sa refrigerator at sinabing bukas na lang niya ito kakainin. Sayang naman ati Bianca. Mas masarap yan ngayon kasi bagong luto. At saka, bakit ka ba kasi nagpapapayat? Hindi ka naman mataba eh. Napanguso naman si Bianca. Sigurado ka ba, Benjo? Pag tinitingnan ko kasi ang sarili ko sa salamin, parang ang taba-taba ko na. Feeling ko nga, isa din yun sa dahilan kung bakit iniwan ako ng asawa ko. Napakamot naman sa ulo si Benjo habang natatawa. Maniwala ka sa akin, ati Bianca. Hindi ka mataba. Kasi kung mataba ka, edi sana nahirapan akong buhatin ka noong gabi na nalasing ka. Bahagyang tumawa si Bianca. Totoo? Hindi ka nahirapan? Sige nga, buhatin mo nga ako ngayon. Ang birong iyon ni Bianca ay tinutuon naman ng binata. Sige ba, para maniwala ka sa akin na hindi ka mabigat. Tumatawa naman si Bianca na bahagyang tinulak si Benjo palayo sa kanya, pero hindi nagtagumpay ang kanyang lakas. Malakas ang tawa ng magandang ginang nang magawa siyang buhatin ng binata. O diba? Ang gaan-gaan mo nga ati Bianca. Pakiramdam ko, parang isang bata lang ang buhat ko. Marahang hinampas ni Bianca ang binata sa balikat. Ano ka ba, Benjo? Ibaba mo na nga ako. Hiniga ni Benjo si Bianca sa sofa doon sa sala at pareho silang tumatawa. Ati Bianca, ayaw ko na isipin mong malaki ang kulang sa'yo kung bakit iniwan ka ni Kuya Francis. Maganda ka, Ati Bianca. Mabait ka, maasikaso at masayahin. Sadyang tanga lang ang asawa mo na iniwan niya ang babaeng katulad mo. Napatigil si Bianca sa sinabi ni Benjo. Seryoso namang nakatitig ang mga mata ng binata sa magandang ginang. Sobrang lapit ng mukha nila sa isa't isa at pareho silang nakulong sa mga titig ng kanilang mga mata. Lalo pang napatigil si Bianca nang halikan siya sa labi ni Benjo. Ilang segundo bago nagawang umalma ni Bianca at marahan niyang pinigilan ang binata. Saglit na tumigil si Benjo pero nandoon pa rin ang kanilang mga mata sa isa't isa. Napabuntong hininga si Benjo. Ati Bianca, I'm sorry. Babangon na sana ang binata nang hawakan siya sa braso ng ginang. Hanggang sa hinatak ni Bianca ang binata at muling naglapat ang kanilang mga labi. Hindi na nila napigilan ang kanilang mga sarili. Dala na rin ng kapusukan ay tuluyang naganap ang isang bagay sa pagitan nilang pareho. Doon mismo sa sala ay nagpaubaya si Bianca sa binatang nagbibigay ngiti sa kanya at tuluyan ngang naranasan niya dito ang isang kakaibang ligaya. Matapos ang mga kaganapan ay parehong tahimik sina Benjo at Bianca na magkatabing nakahiga sa sofa sa sala. Bumangon si Bianca at isa-isa nang sinuot ang kanyang damit. Nahalata ni Benjo na tila nagmamadali ito at hinawakan niya ito sa kamay para pigilan. Ati Bianca, anong problema? Napatigil si Bianca at nagbuntong hininga. Benjo, sa tingin mo tama ang ginawa natin? Pakiramdam ko, naabuso ko ang pagiging inosente mo. Bahagyang bumangon ang binata at binaling niya ang mukha ng ginang sa kanya. Ati Bianca, walang mali sa ginawa mo. Kasi ginusto ko. Alam ko na ginusto natin pareho. Umiwas ng tingin si Bianca. Matapos niyang makapagbihis ay aakyat na sana siya sa kwarto nang yumakap mula sa kanyang likuran si Benjo. Ati Bianca, gusto kita. Mahal kita. Mula pa nung unang beses na nakilala kita. Napatigil si Bianca sa kanyang narinig at humarap siya sa binata. Humawak naman si Benjo ng mahigpit sa kamay nito. Ati Bianca, pakiusap. Hayaan mo kong patunayan sa'yo na totoo ang lahat ng sinasabi ko. Unti-unting napangiti si Bianca. Nagigilty ako, Benjo. Pero hindi ko maintindihan ang sarili ko dahil sa kabilang banda. Ang saya-saya ko na sinasabi mo sa akin ang bagay na yan. Pumatak ang luha ni Benjo at nagkaroon na rin ng ngiti sa kanyang labi. Niyakap niya si Bianca at muling hinalikan. Hindi na nga pinigilan pa ni Bianca ang kanyang damdamin. Doon ay inamin niya rin kay Benjo ang totoo niyang nararamdaman. Masaya silang dalawa dahil naging pareho ang nararamdaman nila para sa isa't isa.
hindi naging hadlang sa kanila ang mahigit isang dekada na agwat ng kanilang mga edad. Mula sa gabing iyon ay nagsimula ang kanilang matamis na pagmamahalan. Lola, siya po pala si Bianca. Taga dyan lang po siya sa may subdivision. Girlfriend ko na po siya. Naging mainit ang pagtanggap ni Lola Pasita at ni Alisa sa kasintahan ni Benjo na si Bianca. Masaya naman si Bianca dahil sa kabila ng kanyang edad ay tinanggap siya ng lola at kapatid ni Benjo. Doon ay mabilis siyang tinuring ng mga ito bilang parte ng kanilang pamilya. Minsan na rin naisama ni Benjo si Bianca doon sa pagtitinda sa palengke. Lola Pasita, paano po kapag hindi naubos itong prutas na paninda nyo? Sumagot naman si Lola Pasita. Maibebenta pa rin naman ito bukas, pero kapag malapit ng mabulok, binebenta na lang namin sa mas murang halaga. Ngumiti naman si Bianca. Hayaan niyo po Lola Pasita, kapag hindi po naubos ngayong araw itong prutas, bibilhin ko na lang po lahat. Malaki naman ang ngiti ni Benjo nang makita niyang magkasundo ang kanyang lola pati na rin ang kanyang kasintahan. Bukod doon ay naging kasundo rin ni Bianca ang kapatid ni Benjo na si Alisa. Minsan ay naabutan niya itong gumagawa ng assignment sa bahay at nakakwentuhan niya ito. Ang Kuya Benjo mo, bakit hindi siya nag-aaral? Tanong ni Bianca kay Alisa. Sumagot naman si Alisa. Hay naku, ilang beses na namin niyang pinilit mag-aral pero ayaw naman niya. Mas gusto niya na tumambay na lang dyan sa kanto kasama ang mga kabarkada niya. Ate Bianca, hindi nga kita maintindihan ni. Anong nagustuhan mo kay Kuya Benjo? Bahagyang tumawa si Bianca. Hindi ko rin alam. Basta, ang alam ko, hindi mahirap mahalin ang kuya mo. Napatingin ng seryoso si Alisa kay Bianca hanggang sa unti-unti siyang napangiti. Kung sa bagay, yan naman po ang bagay na hindi ko pwedeng itanggi. Kahit na ganyan si Kuya Benjo, sobrang maasikaso siya sa amin ni Lola. Palagi niyang pinaparamdam sa amin na mahal niya kami. At yun ang sobrang pinagpapasalamat ko sa kanya. Alam mo Ate Bianca, mas malaki ang pinagbago ni Kuya Benjo mula nang makilala kanya. Hindi na siya pala inom, hindi na rin siya pala tambay sa gabi. Salamat sa pagtanggap kay Kuya Benjo Ate Bianca. Isang matipid na ngiti ang sinagot ni Bianca. Ako nga dapat ang magpasalamat sa inyo eh. Salamat kasi tinanggap niyo ko. Salamat kasi nakahanap ako ng bagong pamilya. Yumakap si Bianca kay Alisa. Tinuring ni Bianca na kapatid na rin si Alisa. Masaya rin naman si Alisa dahil ang katulad ni Bianca ang gusto niya para sa kanyang kuya Benjo. Isang gabi ay nagpunta si Bianca sa bahay nila Benjo dahil nasabi ng binata na masama ang pakiramdam nito. Naabutan niya doon si Lola Pasita pati na rin si Alisa na kasalukuyang nanonood ng TV. Lola Pasita, bibisitahin ko lang po si Benjo. Tumawag po kasi siya at sinabing masama ang pakiramdam niya. Napakunot naman ang noo ni Lola Pasita. Masama ang pakiramdam ni Benjo? Parang kanina lang. Kasama namin siya sa palengke. Masigla naman siya eh. Sa sinabi ni Lola Pasita ay nagkaroon ng pagtataka sa isipan ni Bianca. Minabuti niyang puntahan na lang si Benjo sa kwarto. Pagpasok niya doon ay nagtaka siya dahil wala doon si Benjo. Hanggang sa may humatak sa kanya at dinala siya nito sa kama. Doon ay nakita niya si Benjo na masigla at malaki ang ngiti habang nakatitig sa kanyang mga mata. Akala ko ba may sakit ka? Bakit parang ang sigla-sigla mo naman? Bahagyang tumawa si Benjo. Sinara niya ang pinto pati na rin ang bintana at lumundag sa tabi ng ginang. Wala lang. Gusto lang kitang papuntahin dito. Natawa na lang din si Bianca at napapailing. Teka, bakit mo sinara ang pinto at bintana? Ano na naman ba ang gusto mong mangyari, Benjo? Lalo pang lumaki ang ngiti ni Benjo. Inalis niya ang pangitas niyang damit at nilapit ang mukha kay Bianca. Siyempre, baka may makakita sa gagawin natin. Naisip ko lang kasi na doon na lang tayo palagi sa bahay mo. Subukan naman natin gawin dito sa kwarto ko. Natawa si Bianca at marahang pinisil ang ilong ni Benjo. Ano ka ba, Benjo? Baka marinig tayo ng lola mo pati na rin ang kapatid mo. Hinawi ni Benjo ang buhok ni Bianca. Di gawin natin tahimik ang gagawin natin. Kaya naman natin, di ba?
Lalo pang natawa si Bianca hanggang sa hinalikan na nga siya ni Benjo at doon mismo sa kwarto ng binata ay ginawa nila ang isang gawain na nagpapasaya sa kanilang pareho. Ang isang bagay na lalo pa ngang nagpapainit ng pagmamahal nila sa isa't isa. Sa gabing iyon ay doon na rin natulog si Bianca sa bahay nila Benjo. Naging normal na ang ganun sa kanilang pagsasama. Parabang masaya sila na paggising nila sa umaga ay ang isa't isa ang kanilang makikita. Isang gabi ay doon natulog ang binatang si Benjo sa bahay nila Bianca. Normal na rin na madalas ngang natutulog doon si Benjo dahil hindi na talaga umuwi doon ang asawa ni Bianca na si Francis. Nang gumising si Bianca ay napatigil siya nang makita niyang puro bahid ng dugo ang unan ni Benjo. Nakasalukuyang mahimbing pa rin ang tulog ng umagang iyon. Sobrang nataranta ang ginang at naisip niya na baka napano na si Benjo sa nagdaan na gabi. Mahimbing na kasi ang tulog ni Bianca nang umuwi doon si Benjo sa kanyang bahay. Kaagad na ginising ng ginang ang binata at doon ay nakumpirma niya na ang dugo ay nagmumula sa ilong ni Benjo. May pagkahilo rin na nararamdaman ang binata kaya inalalayan ito ni Bianca pababa sa kusina. Doon kahit paano ay naging maayos rin ang pakiramdam ng binata. Ano ba kasing ginawa mo kagabi? Nakipag-away ka ba at napuruhan yung ilong mo kaya nagkakaganyan ka? Tanong ni Bianca nang maupo siya sa bakanting upuan. Kasalukuyan namang may nakalapat na cold compress sa ilong ni Benjo. Hindi ako nakipag-away. Kung nakipag-away ako, edi sana puro pa sana ang mukha ko. Napabuntong hininga si Bianca. Palagi ka na rin kasing nagpupuyat. Kagabi inantay kita dito pero alas 11 na ng gabi hindi ka pa umuwi kaya natulog na ako. Saan ka ba talaga nang galing kagabi, Benjo? Sumagot naman ang binata. Birthday nung tropa ko kaya medyo nagkaroon lang ng kaunting inuman sa bahay nila. Tumingin ng seryoso si Bianca sa kanya. Pwede ba? Iwas-iwasan mo naman ang pag-inom? Huwag naman yung gabi-gabi, Benjo. Pangalagaan mo naman ang sarili mo. Napabuntong hininga si Benjo at humawak sa kamay ni Bianca. Pasensya na. Hayaan mo. Simula ngayon iiwas na muna ako sa alak. Napangiti naman si Bianca at yumakap pa sa kanya ang binata. Para kay Bianca ay sina Benjo, Alisa at Lola Pasita na ang kanyang bagong pamilya. Kaya siya mismo ay gumawa ng paraan para matulungan ang mga ito. Kumuha ang ginang ng isang maganda at mas malaking pwesto sa palengke para doon magtinda ng prutas si Lola Pasita. Labis naman ang pasasalamat ng matanda kay Bianca dahil sa ginawa nitong pagtulong sa kanila. Dahil doon ay mas malaki na ang kinikita nila sa pagtitinda ng prutas. Bukod kasi doon ay dinagdagan pa ni Bianca ang kanilang puhunan para mas lumaki pa ang kanilang kita. Dahil nga sa paghihiwalay ni Bianca at ni Francis ay wala na rin pinagkakakitaan si Bianca. Naiwan man sa kanya ang bahay nilang mag-asawa pero hindi iyon sapat para siya ay mabuhay. Sa muling pagkakataon ay naisipan ni Bianca na bumalik siya sa kanyang propesyon bilang isang guro. Sobrang saya ni Bianca matapos siyang matanggap sa isang pribadong eskwelahan na malapit lang sa kanilang tinitirhan. Doon dumiretso si Bianca sa pwesto nila sa palengke para ibalita kay Benjo ang magandang balita. Sina Lola Pasita at Alisa lang ang naabutan doon ng ginang. Lola Pasita, may maganda po akong balita. Nasaan po pala si Benjo? Si Alisa naman ang sumagot sa tanong ni Bianca. Ate Bianca, kinuha lang po saglit ni Kuya Benjo yung ibang kahon ng prutas doon sa bahay. Pabalik na po yun dito. Ilang minuto nga lang ang kanilang hinintay ay nakita na nila si Benjo na naglalakad pabalik sa kanilang pwesto. Napakunot ang kanilang mga noo nang makita nilang huminto sa initan si Benjo at nagpapalinga-linga na parabang hindi alam kung saan pupunta. Tinawag naman ito ni Alisa. Kuya Benjo, anong ginagawa mo dyan? Nandito kami. Lumingon sa kanila si Benjo pero ilang segundo pa itong nakatayo habang nakatingin sa kanila. Nagtaka naman si Alisa. Anong nangyayari kay kuya? Hanggang sa lumakad na nga si Benjo palapit sa kanila at binaba doon ang bitbit niyang kahon ng prutas. Tinanong naman ito ni Bianca. Benjo, okay ka lang ba? Bakit ang tagal mong lumapit dito? Sumagot naman si Benjo.
Medyo nalito lang ako. Napabuntong hininga si Bianca at ngumiti siya. Dibali na, may maganda akong ibabalita sa iyo, Benjo. Natanggap na ako dyan sa Montessori bilang teacher. Magagamit ko na ulit ang propesyon ko. Nagkaroon naman ng malaking ngiti sa labi ni Benjo. Wow! Congrats! Sa sobrang tuwa ng binata ay niyakap niya si Bianca at hinalikan. Labis ang saya niya dahil sa binalitan nito. Lola, Alaysa, may girlfriend na akong teacher. Maging sina Lola Pasita at Alaysa ay masaya sa bagong trabaho ni Bianca. Maaga silang umuwi sa bahay ng araw na yon at doon sa bahay nila Benjo ay nag-celebrate sila para sa tagumpay ng kanyang kasintahan. Naging masaya ang pagbabalik ni Bianca sa kanyang pagtuturo. Sobrang malapit siya sa kanyang mga estudyante, marahil dahil na rin sa kagustuhan niya na magkaroon ng anak. Isang araw habang abala si Bianca sa pagtuturo sa eskwelahan ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Alaysa. Kaagad na nagpunta sa isang malapit na ospital si Bianca dahil sinabi sa kanya na bigla na lamang hinimatay si Benjo doon sa palengke at sinugod nga nila ito sa pinakamalapit na ospital. Alaysa, anong nangyari? Namumutla naman sa pagkataranta si Alaysa. Ate Bianca, si Kuya Benjo kasi biglang tumumba doon sa palengke. Siguro dahil na rin sa sobrang init. Hanggang sa lumapit na rin sa kanila si Lola Pasita. Huwag na kayong mag-alala. Nagkaroon na ng malay si Benjo. Ine-examine siya ngayon ng mga doktor. Ang dapat problemahin natin sa ngayon ay yung ipababayad natin dito sa ospital. Humawak si Bianca sa kamay ni Lola Pasita. Lola Pasita, huwag niyo na pong intindihin yon. Kahit paano may naipon naman po ako. Ako na po ang bahala sa mga gagastusin para kay Benjo. Labis naman ang pasasalamat ni Lola Pasita kay Bianca. Matapos ma-examine ng mga doktor ang kalagayan ni Benjo ay minabuti ng mga ito na kausapin ng personal ang pamilya ng binata. Tila tumigil ang mundo nila Bianca nang ibalita sa kanila ng doktor na may malubhang karamdaman si Benjo. Brain cancer. Tapos malala na ang kalagayan niya. Pasensya na pero kailangan ko itong sabihin sa inyo. Maswerte na siya kung aabutin pa ng isang taon ng buhay niya. Siguro, mas maganda na ilipat niyo siya sa mas maganda at malaking ospital. Sa nakikita ko, pwede pa naman magawa ng paraan para gumaling siya. Napaluha si Lola Pasita sa kanyang mga narinig. Nang sandaling iyon ay nanatili namang tulala si Bianca. May pagtataka sa isipan ni Benjo nang pumasok sa loob ang kanyang Lola Pasita na umiiyak. Kasama din nito si Bianca pati na rin si Alaysa. Doon palang ramdam na ng binata ang masamang balita. La? Bakit po? Mamamatay na po ba ako? Lalo pang humagulgol sa pag-iyak si Lola Pasita at mahigpit na niyakap ang kanyang apo. Sa sandaling iyon ay hindi na rin naiwasan nila Bianca at Alaysa ang mapaluha. Humawak ng mahigpit si Bianca sa kamay ni Benjo at huminga siya ng malalim. Benjo, hindi ka mamamatay. Lalaban ka, di ba? Gagawa tayo ng paraan. Sa sandaling iyon ay dumaloy na rin ang luha ng binata at agad itong pinahid ni Bianca. Tinatagan ng bawat isa ang kanilang mga sarili sa bagong hamon na kanilang kinakaharap. Ito ay hindi naging madali para sa kanilang lahat. Alam nila na anumang oras ay maaaring mawala sa piling nila ang isa sa mahal nila sa buhay. Bakit ba kailangan pa ako lumipat ng ospital? Okay naman na ako doon sa una, di ba? At saka, maayos na ang pakiramdam ko. Pwede na nga akong umuwi sa bahay eh. Sambit ni Benjo matapos itong dalhin sa isang pribadong ospital. Hindi nagdalawang isip si Bianca na gamitin ang kanyang mga naipon para sa pagpapagamot ni Benjo. Kasalukuyan na rin niyang binibenta ang bahay na naipundar nila ni Francis. Ang lahat ay handang isakripisyo ni Bianca para sa binatang nagparamdam sa kanya ng sobra-sobrang pagmamahal. Kuya Benjo, huwag kang matigas ang ulo mo. Kaya ka nga namin dinala dito sa mas magandang ospital para mas mabilis kang gumaling. Sambit ni Alaysa. Napakamot naman sa ulo si Benjo. Hindi ko naman na kailangan pang ipagamot. Malakas na ako. Maniwala kayo sa akin. Nagbuntong hininga si Bianca at naupo siya sa tabi ni Benjo.
Hinawakan niya ang isang kamay nito at ngumiti siya. Benjo, sundin mo na lang ang lahat ng sasabihin namin. Kailangan mo kasing magpagaling. Kapag hindi ka gumaling, magtatampo kami sa iyo. Napabuntong hininga si Benjo. Kayo lang din naman ang iniisip ko. Si Lola. Sino ang tumutulong sa kanya sa pagbubuhat ng mga paninda doon sa palengke? Si Alisa. Sino na ang magbabantay sa kanya? Baka kasi kung sino-sino na ang nanliligaw dyan habang nandito ako sa ospital. Tapos ikaw, Bianca. Sino na ang kasama mo sa bahay? Ayaw ko na, nalulungkot ka. Sumabat naman na sa usapan si Alisa. Huwag mo na munang isipin ang mga bagay na yun, Kuya Benjo. Nagtutulong-tulong kaming tatlo nila Ate Bianca sa pagtitinda sa palengke. Napatingin si Benjo kay Bianca. Ngumiti naman ang ginang at tumango siya. Kapag si Lola Pasita ang nandito, doon ako dumidiretso sa palengke mula sa eskwelahan para tulungan si Alisa sa pagtitinda. Tapos, hindi naman ako nalulungkot kasi araw-araw naman kitang nabibisita dito, diba? Lumundag pa si Alisa paupo sa kama. At saka Kuya Benjo, promise ko sa'yo, hindi ako magkakaroon ng boyfriend hanggat hindi pa ako nakakagraduate ng pag-aaral. Plano ko kasing magtuloy sa college pagkatapos ko ngayong taon sa high school. Kung hindi man ako matanggap bilang scholar, ang sabi ni Ate Bianca, pagtutulungan namin nila Lola para makapag-aral ako ng kolehiyo. Matipid na ngiti ang namutawi kay Benjo habang nakatingin kay Bianca. Bianca, nahihiya na ako sa'yo. Masyado nang malaki ang natulong mo sa pamilya ko. Hindi mo naman kami responsibilidad eh. Huminga ng malalim si Bianca. Responsibilidad ko kayo, Benjo. Kasi kayo na ang pamilya ko. Magkahalong saya at lungkot ang nananaig sa pagkatao ni Benjo. Sa kabilang banda ay nais niya rin talagang gumaling dahil hindi siya handang iwan ang kanyang pamilya. Natatakot siya na kung sakaling tuluyan siyang mawala ay walang magpoprotekta sa mga ito. Mahigpit na niyakap ni Bianca ang binata at doon ay nangako si Benjo. Pinangako niya sa mga taong nagmamahal sa kanya na lalaban siya at hindi basta-basta susuko. Nasanay na sina Bianca at Alisa sa naging setup nila sa pang-araw-araw. Kapag si Lola Pasita ang nasa ospital ay si Alisa naman ang nasa palengke para magtinda sa kanilang pwesto. Kapag natapos naman ang trabaho ni Bianca ay sa palengke rin siya tutuloy para tulungan naman si Alisa. Pagsapit ng gabi ay sabay na nagpupunta ang dalawa sa ospital para naman palitan si Lola Pasita sa pagbabantay kay Benjo. Mahirap man ito pero tiniis nila para na rin sa nag-iisang lalaki sa kanilang pamilya. Bakit mo ibebenta ang bahay mo? Sayang naman yun, Bianca. Sambit ni Lucy na kapwa guro ni Bianca sa eskwelahan na kanyang pinagtuturuan. Kasalukuyan namang binubuksan ni Bianca ang kanyang lunchbox. Kailangan eh. Kailangan ko ng malaking halaga ng pera. At saka yung bahay na yun. Bahay namin yun ang dati kong asawa. Siya naman na mismo ang nagsabi na hindi na niya hahabulin ang bahay na yun mula sa akin. Siguro, nakabili na kasi sila ng bahay ng bago niyang asawa. Sumagot naman si Lucy. Diba, sabi mo sa akin na may karelasyon kang 19 anyos, pero may sakit siya. Kaya ba naisipan mong ibenta ang bahay mo? Matipid na ngiti ang namutawi kay Bianca at tumango siya bilang sagot sa tanong nito. Nang araw na yon ay umuwi si Bianca sa kanyang bahay para na rin kumuha ng ilan niyang mga damit na gagamitin. Madalas kasi ay doon na sa ospital natutulog si Bianca o di naman kaya sa bahay nila Benjo at doon ay kasama niya si Alisa. Marami ng gamit doon sa bahay ang nakalagay sa kahon. Hinanda na kasi ito ni Bianca para oras na may magka-interes ng bumili sa bahay ay mabilis na siyang makakapaghakot. Habang kumukuha si Bianca ng kanyang mga damit, ay nag-iisip pa siya kung ano pa ang mga dapat niyang ilagay sa bag. Nang buksan niya ang isang cabinet, ay nahulog sa lapag ang isang balot ng sanitary napkin. Nang damputin ito ni Bianca ay tila bigla siyang natigilan. Naalala niya na halos 3 buwan na rin ang makalipas mula nang bilhin niya ang isang balot ng sanitary napkin. Pero nagtataka siya dahil hindi niya pa rin ito nagagamit. Doon ay saka lang niya naalala na halos 3 buwan na rin siyang hindi dinadatnan ng buwan ng dalaw.
Malakas ang kabog ng dibdib ni Bianca nang magpunta siya sa isang clinic na malapit lang sa kanilang bahay. Doon ay gusto niyang makumpirma ang kanyang mga hinala na gusto niyang maging katotohanan, ang bagay na ilang taon na rin niyang pinagdarasal na dumating sa kanyang buhay. "Miss Bianca, you are 2 months pregnant. Ito ba ang unang beses mo na magbuntis?" Hindi nakasagot si Bianca sa tanong ng doktor. Doon ay nanatili siyang tulala at dumaloy ng kusa ang kanyang mga luha. Matapos magpunta ni Bianca sa klinik at makumpirma ang kanyang mga hinala, ay dumiretso siya sa simbahan. Labis ang pasasalamat niya sa Panginoon dahil sa regalong ipinagkaloob sa kanya. Magkayakap ang maglola na si Aliza at Lola Pasita habang nasa loob sila ng ward ni Benjo. Hagulgol sa pag-iyak ang maglola dahil mula sa labas ay dinig nila ang malakas na sigaw ni Benjo habang dinadaing ang matinding sakit na kanyang nararanasan. Maraming pangpahilab ang itinurok ng mga doktor sa binata at ginamitan na rin nila ito ng pampatulog. Halos isang oras din na tinitiis ni Aliza at Lola Pasita na marinig ang matinding pagdaing ni Benjo bago tuluyang makatulog ang binata. Habang nasa loob ng ward ang maglola at binabantayan si Benjo, ay natataranta na dumating doon si Bianca. "Lola, kamusta ang kalagayan ni Benjo? Anong nangyari sa kanya?" Nagbuntong hininga si Aliza bago sumagot. "Ate Bianca, matindi yung sigaw ni kaya Benjo kanina. Sobrang sakit daw kasi ng ulo niya kaya tinurukan na siya ng pampahilab at pampatulog ng mga doktor." Humagulgol si Bianca sa pag-iyak nang lapitan niya si Benjo na walang malay. Hinaplos niya ang buhok nito. Muli namang nagsalita si Aliza. "Ate Bianca, huwag ka nang matakot. Ang sabi ng doktor, normal lang naman daw na maramdaman niyo ni kaya Benjo. Magiging maayos pa rin naman daw ang kalagayan niya oras na gumising siya." Pinahid ni Bianca ang kanyang mga luha at tumango siya sa sinabi ni Aliza. Alas 2 ng madaling araw ay nandoon pa rin si Bianca sa ospital at mag-isa siyang nagbabantay kay Benjo. Ilang oras din na walang malay ang binata. Napangiti si Bianca nang makita niyang dumilat na ang mga mata nito. Mahigpit na humawak ang binata sa kanyang mga kamay at halata sa mata nito ang labis na takot. "Bianca, sobrang sakit ng ulo ko kanina. Ayoko nang maulit maramdaman yung sakit na yun. Akala ko, mamamatay na ako." Pumatak ang mga luha ni Bianca at agad niya rin itong pinahid. Ngumiti siya kay Benjo. "Kaya mo yan, Benjo. Matapang ka, diba? Matatapos din ito. Alam kong kayang-kaya mo yan." Unti-unting nagkaroon ng ngiti sa labi ng binata. "Lalaban ako para sa inyo nila, Lola." Lalo pang lumaki ang ngiti sa labi ni Bianca. "May maganda akong balita sa iyo, Benjo. Buntis ako. Magiging nanay na ako. Magkakaanak na tayo." Dumaloy ang luha sa pisngi ni Benjo at matamis siyang ngumiti. "Bianca, ang saya-saya ko. Sa wakas, natupad rin ang matagal mo ng pangarap. Sobrang saya ko, Bianca." Mas tumindi pa ang pagluha ni Bianca at hinalikan ang kamay ni Benjo. Sa paglipas ng mga buwan ay mas tinibayan pa nga nila ang kanilang mga loob. Sa kabila ng kalagayan ni Benjo ay pinipilit pa rin nila Bianca na lumaban. Naibenta na ni Bianca ang bahay na naipundar nila ng dati niyang asawa na si Francis, kaya naging malaking tulong ito para sa pagpapagamot ni Benjo. Doon na tumira si Bianca sa bahay nila Benjo, kasama si Lola Pasita at si Aliza. Nagpatuloy sila sa kanilang mga laban habang hinihintay ang paggaling ng isa sa mahal nila sa buhay. Mabilis na lumaki ang tiyan ng buntis na si Bianca, pero kasabay niyon ay ang tuluyan rin na pagbagsak ng katawan ng dating matipuno na si Benjo. Sobrang payat na ng binata at makikita sa kanya ang labis na hirap na kanyang pinagdaraanan. Hindi na rin ito masyadong nakakapagsalita. Tanging pagtango at pagngiti na lang ang naisasagot niya sa mga taong kumakausap sa kanya. "Happy birthday, Kuya Benjo! Ayan, ang dami-dami mong handa!" Sabi ni Aliza nang ganapin nga doon sa ospital ang selebrasyon
para sa 20th birthday ni Benjo. Kita sa mata at ngiti ni Benjo ang kagalakan sa kanyang puso ng sandaling iyon. Nandoon ang iba pang kaibigan ni Benjo, pati na rin ang lahat ng taong nagmamahal sa kanya. Sabay-sabay nilang inawitan ang binata. "Benjo, hindi mo sinabi sa amin na magiging tatay ka na pala. Congrats pare, magpagaling ka ha. Hihintayin ka namin para makasama ka na ulit namin doon sa paborito natin tambayan," sabi ng isa sa mga kaibigan ni Benjo na si Darwin. Isa pa nga sa kumausap sa kanya ay ang kaibigan niyang si Mark na dumidiskarte sa kapatid niyang si Alaysa. "Namimiss ka na namin kasama sa pagtambay pare. Aasa kami na gagaling ka. Huwag kang mag-alala. Tinupad ko na yung pabor mo sa akin na tigilan ko muna yung pagdiskarte ko sa kapatid mong si Alaysa. Sa totoo lang, kahit hindi mo naman sinabi sa akin yun, mapapatigil din ako. Paano ba naman kasi ang sungit-sungit sa akin nitong kapatid mo?" Kasunod niyon ay ang tawanan nilang lahat na naroon. Tinuloy ni Mark ang kanyang sinasabi. "Biruin mo Benjo, bumalik na nga ako sa pag-aaral kasi ayaw ni Alaysa sa isang tambay. Pero binasted niya pa rin ako. Nakakainis talaga yung kapatid mo." Lalo pang lumakas ang kanilang nangatawanan at makikita sa mata ni Benjo ang labis rin na kagalakan. Naupo si Alaysa sa tabi ng kanyang kuya Benjo. "Kuya, may maganda akong balita sa iyo. Gagraduate na ako ng high school next week. Tapos, natanggap akong scholar sa papasukan kong university. Sayang lang at hindi ka makakapunta sa graduation ko. Diba sabi mo, pangarap mo na makita akong aakyat ng stage? Sayang lang talaga. Pero hayaan mo, dito naman kami didiretso nila Lola Pasita at ni Ate Bianca. Kasama ka namin magse-celebrate next week." Sa kasagsagan ng kasiyahan doon sa ward ni Benjo, ay napatigil si Alaysa nang makita niya ang pagtirik ng mata ng kanyang kuya. Mabilis na nagtungo doon ang mga doktor para alamin ang kalagayan ng binata. Lumabas naman ng ward ang lahat na nandoon at pare-pareho silang umiiyak. Maraming pampahilab ang itinurok kay Benjo ng sandaling iyon. Napanatag lang sila nang lumabas na ang isang doktor. "Huwag na kayong matakot. Okay na si Benjo. Kailangan lang siguro niya magpahinga ng ilang oras." Minabuti ni Bianca na pauwiin na rin muna sila Alaysa at Lola Pasita. Sinabi niya na siya na muna ang bahalang magbantay kay Benjo. Hindi magawang makatulog ni Bianca habang pinagmamasdan si Benjo na kasalukuyang walang malay. Pero nang madaling araw ay dininig din ng may kapal ang kanyang panalangin. Dumilat ang mga mata ni Benjo at nakatingin ito sa kanya ng seryoso. "Benjo, alam ko na nahihirapan ka na." Matindi ang pagdaloy ng mga luha ni Bianca habang mahigpit na hawak ang kamay ng binata. "Nakikita ko naman sa'yo na lumalaban ka eh. Mahirap man para sa'yo pero panalangin ko na hindi ka sumuko. Benjo, alam mo ba na malaki ang nabago sa buhay ko dahil sa'yo? Naaalala mo noon, ang sungit-sungit ko sa'yo, diba? Pero tingnan mo, yung lalaking sinusungitan ko noon, darating yung araw na yun rin pala yung taong ayaw kong mawala sa akin. Siguro kasi ikaw yung tao na nagpakita sa akin na mahalaga ako. Saka nga pala, ang sabi sa akin ng doktor, baka next week na ako manganak. Makikita na natin ang anak natin, Benjo. Nakaka-excite, diba? Kaya dapat magpagaling ka na. Kasi marami akong plano para sa ating tatlo ng anak natin. Siyempre, kasama din dun sila Lola Pasita at si Alaysa. Kapag nanganak na ako tapos gumaling ka na, uuwi tayo doon sa probinsya namin. Doon tayo bubuo ng masayang pamilya. Doon ako magtuturo sa dating eskwela na pinapasukan ko. Tapos, doon na rin mag-aaral yung anak natin. Lahat ng plano kong yun, tutuparin natin na magkasama. Kaya Benjo, please lang, lumaban ka. Wala mang kasiguruhan ay naniniwala pa rin si Bianca na gagaling ang ama ng kanyang anak. Naniniwala siya na ang lahat ay matatapos sa isang tahimik na gabi at magsisimula ang magandang bukas. Ang bukas na sila ay masayang magkakasama at haharapin ang magandang wakas. Dumating ang ikaunang araw ng Marso.
Sa araw na yon ay marami ang kaganapan sa kanilang pamilya. May nagtapos ng high school. Masayang-masaya si Eliza nang makagraduate siya dahil isa yon sa pangarap niya sa kanyang sarili at para na rin sa mga taong naniniwala sa kanya. Sa araw din na yon ay nagkaroon ng bagong miyembro ang kanilang pamilya. Isang gwapo at cute na bata ang isinilang sa mundong ibabaw. Isinilang ang isang bata na nagngangalang Joban na hango sa pangalan ng kanyang mga magulang. Masaya si Bianca dahil natupad din ang matagal na niyang panalangin na maging isang ina. Sa ikaunang araw ng Marso ay marami nga talaga ang kaganapan. Pero sa paglubog ng araw ay may tao rin na tuluyan nang namaalam. Hindi naging madali para kay Bianca ang mawala ang isa sa pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. Ang tao na sa kanyang buhay ay nagbigay ng kulay. Ang tao na hindi niya inaasahang darating na magbibigay sa kanya ng saya. Pero hindi niya rin inaasahan na ang saya na yon ay may mabilis din na katapusan. Hindi niya inaasahan na mabilis din palang babawiin sa kanya ang kanyang kasiyahan. Tuloy-tuloy ang pagpatak ng luha ni Bianca habang pinapatahan ang kanyang sanggol na anak, ang anak nila ni Benjo. Hindi pa rin siya makapaniwala na ang pagdating sa kanya ng kanyang anak ay kapalit pala ng buhay ng ama nito. Habang pinagmamasdan ni Bianca ang sanggol na umiiyak, ay pinangako niya dito na mamahalin niya ito katulad ng pagmamahal sa kanya ni Benjo. Ang kanilang pagmamahalan na para kay Bianca ay wala ng wakas. Halos isang oras na umiiyak ang sanggol na si Joban. Sa huli ay napatahan din ni Bianca ang kanyang anak, pero hindi ang kanyang sarili. Isang 15-anyos na binatilyo ang mag-isang naglalakad papunta sa lugar kung saan tahimik at payapa. Doon ay nagpapasalamat siya sa isang tao na naging dahilan para siya ay mabigyang buhay. "Tol, saan ka pupunta?" tanong ng isa niyang kaibigan nang makita siya nito. Sumagot naman ang binatilyo. "Diyan lang pre, may kakausapin lang ako." Dala ang isang bulaklak ay huminto ito sa isang dako ng sementeryo. Nilapag niya ang bulaklak sa tabi ng lapida kung saan nakaukit ang pangalang Benjamin Lazaro. "Pa, 15 years, ito na ako ngayon. Sayang, hindi man lang kita nakilala. Siguro kung nabubuhay ka, ikaw ang magtatanggol sa akin kapag pinapagalitan ako ni Mama. Sabi niya kasi sa akin, cool ka daw at mabait. Siguradong magkakasundo daw tayo kasi marami daw tayong pagkakapareho. Pa, salamat kasi minahal mo noon si Mama. Kasi kung hindi, malamang wala rin ako dito sa harapan mo." Napalingon ang binatilyo nang marinig niya ang boses ng kanyang ina at palapit ito sa kanyang kinaroroonan. "Joban anak, sabi ko na nga ba't nauna ka na dito eh. Siguro nagdarama ka na naman sa papa mo ano?" Bahagyang natawa ang binatilyong si Joban at umakbay siya sa kanyang nanay. "Ma, mabait ba nun si papa?" Bahagyang tumawa ang mahigit 40 anyos na si Bianca. "Mabait ang papa mo. Pero makulit at pasaway din siya katulad mo. Siguro kung nabubuhay lang siya, dalawa kayong nagiging sakit ng ulo ko." Napakamot sa ulo si Joban. "Hayaan mo ma, magpapakabait na ako. Basta promise mo sa akin na hindi ka na mag-aasawa ng iba ha." Napakunot ang noo ni Bianca. "At sino naman ang nagsabing mag-aasawa pa ako?" Sumagot naman si Joban. "Eh kasi nakikita ko na parang nagpapaganda kayo. Tapos parang nagpapapayat din kasi bihira kang kumain. Ma, tama na muna yung diet. Baka mamaya makasama pa sa inyo. Hindi ka naman mataba eh. Kayang-kaya nga kitang buhatin." Napapailing na natatawa si Bianca na ginulo pa ang buhok ng kanyang anak. "Ay nako, tumigil ka na nga. Parehong-pareho talaga kayo ng tatay mo." Hanggang sa nakita nila ang paghinto ng isang kotse banda sa kanilang kinatatayuan at lumabas doon ang isang magandang babae. "Tita Eliza!" Masayang sinalubong ni Joban ang kanyang tiyahin at sabay silang lumakad papunta sa puntod ni Benjo. "Naku Kuya Benjo,
Itong anak mo, ang dami-daming request sa akin. Noong nakaraang buwan, nagpabili ng cellphone. Tapos ngayon namang birthday niya, gusto niya ng motorsiklo. Porke alam niyang hindi ko siya matatanggihan. Kung nabubuhay ka lang, sisingilin talaga kita. Natatawang sabi ni Alaysa. Kasunod niyon ay ang tawanan nilang tatlo. 15 taon ang lumipas ay marami na ang nagbago. 15 anyos na si Joban na anak ni Labianca at ni Benjo. Kasalukuyan itong nasa high school. Nagpatuloy naman sa pagtuturo si Bianca doon sa probinsya at may mataas na siyang panunungkulan sa eskwelahan na kanyang pinagtuturuan. Kasama nila Joban at Bianca si Lola Pasita sa kanilang bahay. Si Lola Pasita na sobra-sobra ang pagmamahal para sa apo niya sa tuhod. Sa naturang compound lang din naman nakatira si Alaysa na isa ng pamilyadong tao at may 2 anak na lalaki. Sa huli ay nakatuluyan din ni Alaysa si Mark na kaibigan ni Benjo noong nabubuhay pa ito. Maganda na ang pamumuhay nilang mag-asawa dahil si Alaysa ay isa ng ganap na sales manager sa pinapasukan niyang kumpanya. Habang si Mark naman ay ang pinakabatang kagawad doon sa probinsya. Marami nga talaga ang nagbago, pero isa lang ang nananatili sa paglipas ng mahabang panahon. At ito ay walang iba kundi ang pagmamahal ni Bianca sa ama ng nag-iisa niyang anak na si Joban. Lumipas man ang maraming taon pero nanatiling si Benjo ang nasa puso ni Bianca. Malinaw pa rin sa isipan ng kinang ang kanilang masasayang sandali na mananatiling matamis na alaala. Alaala na sa isip niya ay walang wakas at magpapatuloy maubos man ang bukas. At dito nagtatapos ang kwento. Ako pong muli si Lucas Mariano at magandang gabi po.